It's joke time! Good morning, class! Batman, baka ikaw umutot. Aba ma'am, ano ga pong kulay ng utot? Ano gang bata ito? Wala namang kulay ang utot. Bakit po itong akin ay kulay brown? Kung walang kulay po ang utot, hindi ho akong umutot. It's joke time! Ganda ng langka. Ang laki. Mama, magkano yung langka? 350 ho. Oh, mabigat pala yan sa bulsa. Ay talagang mabigat ito sa bulsa. Yung Victorian, meron naman akong silupine. Kung gusto mo na may magaan at kasya sa bulsa, bumili ka na isang rambutan. It's joke time! Paring tutay, nung minsan ako'y kumain sa isang karinderya, inaalok ako ng putahing liver steak. Wala naman ako nakitang steak eh. Bakit tatawaging liver steak yan? Kung yun ay bananakyaw, mga isaw. Kung yun ay kikyam at fishball, o kaya naman steak na sigarilya, may steak yan. It's joke time! Bakit ka dito nagbaba? No loading and unloading dito. Ang na lisensya mo. Ibay mo kukunin na lisensya ka. Agya ko na ito na ipila sa LTO. Tapos kukunin mo. Umuko ng iyaw. It's joke time! Batman, si Junior mo, nakadiskrasya ng babae. Nasa ospital huway. 66 tay, nagdidelirya. Ano ka mo? Nakadisgrasya ng babae si Junior? Talagang itmong si Junior? Hindi sinasabi sa akin. Ako pala'y magkakapuna. Kung yan ay sinabi agad at nang nakagawa ang Nanay Isabel ng mga gawing atsarhain para rin ako makapamaraka ng mga bibihong kain at ng maminandal ng mga mamamulaw. It's joke time! Batman, utoy! Stand up! May 3 ibon na nakadapo sa puno. Binaril nung mama yung isa. Ilan ang natira? Wala ho. Lumipad din yung dalawa. I like the way you think. Ma'am, may 3 babae. Yung isa, dinidila ng ice cream. Yung isa, sinusubaw. Yung isa, kinakagat. Alin po doon ang may asawa? Yung sinusubo ang ice cream. Ma'am, I also like the way you think. Pero ho, ang sagot down, yung naka-wedding ring. It's joke time! Parang tikaw, pusang gabay. Kasama ng aking panaginip. Bakit? Ano bang napanaginipan mo? Oy, bakit parang puyat ka? Gawa ng ganito, ang panaginip ko ay hindi ako makatulog. Kaya ako puwit na puyat. It's joke time! Kakampinong, saan ang iyong lakar? Tinay, at ako'y tutubos sa sidula. Bakit tutubusin mo si Dula? Ay hindi mo naman isinangla. At saka hindi naman na isang la si Dula. Eh bakit tutubusin mo yan? It's joke time! Tatay Batman, pwede ka po dito kami mag-shower party ng mga kaklase ko? Ano? Bakit kayo magsasawer party ng mga klase mo dito? Kita mo kakipot-kipot natin ba niya? Kalakas ng bukol din sa silangan. Paano kayo magkakasya doon? Magaling pa, dyan na lang kayo sa bukol sa silangan. Kahit kayo magtamping sa magapang at hindi na nyo kailangan ng shower diyan. Shower party pa kayo? Ay access to bigyan.
Excuse my... It's joke time! Mahal kong kaibigan, paalam. Baka meron ka pang kahilingan. Parinlugan, alam kong tinamayan mo ako sa maraming bagay. Ito ang aking huling kahilingan. Pwede kang hawakan mo ng mahigpit na aking mga kamay. Oo naman. Oh, Yan, higpitan mo pa. Manong Wardain, i-on mo na ang switch ng silya elektrika. Ready na ako bumatay. It's joke time! Parang ang taon, bay ako may napasin dyan sa may kantaw. Nakapaskil sa pader. Ang nakalagay stay alive, don't take drugs. Sa Tagalog manatiling buhay at huwag iinom ng gamot. Paano gagaling yung may mga sakit kung hindi tutumar iinom ng gamot? It's joke time! Tatay, ano pong ibig sabihin ng immigrant? Dahil yung ka-eskwela ko, siya daw ay pupunta ng London at siya daw ay mag-i-immigrant. Alam mo, Otoy, yung immigrant, yung grant, ay apelido ng mga Amerikano. Gaya ni Amigrant at ni Grant Hill. Gaya ng mga citizen at citizen patrol. Ay ano ho tatay ang TNT? Yan naman, Otoy, ang TNT, yun tinyente ng mga pulis. Kaya TNT, yun ay senior katlaang. Tingnan mo yung si FPJ at naging tinyente sa mga pelikula niya. Tatay, baka mali na naman yan. It's joke time! Parilugan, pagkakaasbag, nakapulong natin kahapon. Talagang sipo lang hangin ay. Ano kang trabaho naon? At yun ay yamang-yama. Justice Secretary daw. Ay, sekretary lang naman pala. Abi, yabang na yabang naon. Samantalang ako'y manager ng ating paluwagan. It's joke time! Batman, Otoy, ano ba yung tinatawag na S1, S1? Ha? Mamay, hindi po S1, S1. AH1N1. Ano ka mo? AS1, S1. Pasensya ka na, Otoy, ah. Ano ba yung 1? Bakit may 1? Mathematics ba yan? Ha? Pasensya ka na, Otoy, ha? Wala kasing ganyan noong araw. Mahirap sigurong sagutan yan. Mahina ako sa mathematics. Pero magaling ako sa PE. It's joke time! Paring Batman, asama ng ayong pakaramdam mo eh. Paano garay? Asama pala pag may nararamdaman, hindi makakain. Ano? Hindi ka makakain pag may nararamdaman? Boy, hindi ka nagpaturok ng anesthesia. Ang gusto mo pala ay walang nararamdaman pag nakain. It's joke time! Anton, ba hindi ka nakapasok kahapon? Ay sir, pasensya na kayo, hindi ako nakapasok kahapon. May inayos lang ako sa bahay. Ano? May inayos ka sa bahay ninyo? Anong nasira sa inyo? Ba hindi ka tumawag na karpintero na siya nagayos? It's joke time! Isang araw, dadalhin ni Batman ang kanyang aso pabalik ng Pilipinas. Ay sir, check lang po. Okay, Nasaan ho ang papel ng inyong aso? wala itong papel. Ay sir, wala hong papel ang inyong aso. Hindi niyo ho madadala ang inyong aso. Ano? Ano sabi mong hindi ko madadala ng asaw? Dahil lang sa papel? Bakit kakailanganin ng papel? Ang aking aso ay nakahawla.
Kaganda ng kulong at bakal na bakal. Nahihinaan ka pa din eh. Sa tibay na rin. Ay ari pinasadya ka pa. Kung yun ay mga manok masasabungin, pwede na sa papel at karton. O kay mga sisiw ng 45 dice. Wari kayo mas matibay ito sa papel. Kung yun ay mga babasagain, mga figurine, mga plataw, mga platitaw, mga parigalo sa kasal, at mga basaw. Nilalagyan niya ng papel at nang hindi mabasag. Kung itong aking aso ilalagay ko dyan sa papel, ay diniwaknit yan. It's joke time! Tatay, meron akong kaibigan. Ay ako inalok ng trabaho. Ang trabaho daw na yung babysitter. Ang nag-uutata yung babysitter. Tiga, utoy napakalong trabaho niyan. Ang gagawin mo lang magpaupo ng bata. At huwag mong hahayaan tumayaw. It's joke time! Si Batman sa isang construction site. Kakang Sanoy, ilan kang iyong naibaw na pustay? 5 ho. Ikaw kakang Pijong. 7 ho. Ikaw kakang Miguel. 10 ho. Ikaw Batman. 2 ho. Eh bakit daw dalawa? Ba't yung iyong mga kasamahan ay maraming naibawang pustay? Bago ang iyong dadalwa, hindi pa yata puli daw. Dadalwa nga hong naibongkaw. Pero ang kanila ay hindi puli daw. Tingnan nyo yung akain. Lahat ay baon. Walang kaultaw-ultaw. Ang kanila ay 200 kalaan na kalabag. Kitang-kita pa ang puste. Kita nyo aring aking ginawa. Walang kaultaw-ultaw na puste. So sabihin yung aring akin na hindi puli daw. It's joke time! Parang Batman, ano kayang gagawin ka? Ilang araw nang basag ang dumi ko ay? Ano? Pasagan dumi na. Saluhin mo. At nang hindi mabasag. It's joke time! Parang Batman, ano kayang gagawin ka? Ilang araw nang basag ang dumi ko ay? Ano? Pasagan dumi na. Bakit mababasag yung iyong dumay? Ay hindi naman yung grabaw. Mga figurine, may mga butay, mga tabayan, at mga banga. It's joke time! Isang araw, si Batman magbabayad ng ilaw. Oh Batman, narito ka rin pala. Wow, magbabayad din ako ng ilaw. Ipuputol na ito ay. Oh, parang Batman, kanina pa ako nakapila ay. Bakit kaya hindi ako tinatawagan? Ano? Hindi ko tinatawagan. Dapat nagbigay ka ng contact number at nang tawagan ka. It's joke time! Si Batman sa isang salon. Magkano ho dito sa inyong pagpapasilupin? Mura lang utay. Merong mamisaw. May tig sa salapay. Meron naman tig 5 pisaw. Marami ka na may ilagay diyan. Kung gusto nyo yung malaki-laki na, meron din akong kustal. Piyong kasi lahat ang pinamarakan nyo diyan. It's joke time! Paralugan, sabi nung nakausap ka, sa kanila daw sa loan ay may promo. Mura daw ang pagre-relax. Ibig sabihin pala, may bayad ang pagre-relax. Ay bakit magkakabayad ang pagre-relax? Eh yun ay pagpapahinga. Kita ba ka, pag ako'y pagod na pagod, nahigala ako sa aming uyayay. Pag ako'y sawa na, napunta ko sa aming mga rest house, nasakay ako ng yate. At talagang husay na husay ang pagre-relax at pagpapahinga. Pati pagpapahinga ng tao ay babayaran. Kaya nga nag-relax at nagpapahinga ay pagod. It's joke time! Otay, isang pay mo nga rin aking salwal, pati rin aking pununtang, at ng aking kalsosilyaw. Lalagyan mo ng ipay, at baka masalipar pa ng hagain. Eh tatay,
Wala naman hong hangin na eh. Huwag na ho natin lagyan ng ipay. Anong sasabihin mo walang hangin? Eh di hindi ka nakahinga kung walang hangin. It's joke time! Pare Batman, ako'y antok na antok pa eh. Hilaw nga ang tulog. Ano? Ilaw ang tulog mo? Boy, hindi mo nilagyan ng kalburo at inilagay mo sa sako at nang mahinog. It's joke time! Anak, anong balita kung uuwi ka? Kakaprint ko lang ng picture mo sa Facebook. Ayos na ayos ka naman na. Sabi mo baka di mo kaya ng lamig. Sa picture mo sa Twitter eh, yakos-yapuso pa yung yelo eh. Barbaro ka pa. Bagos lalanta ka na uwi. Tatay, kayang-kaya ko lamay. Ay, ang English, hindi aya. Iniiwan ho ko ng mga kauntahan kong mga puti eh. Pati mga itim. Makikipaw si Bing Apaw ay. Nagkakaunawaan kami. It's joke time! Isang araw, pinatawag ni Tatay Sebio ang 5 anak sa Italy kay Tiyo Igme. Batman, kayo'y pinapauwi ng iyong tatay si Ibiyaw at masamang-masama na ang kalagayan. Narinay, kausapin mo. Hello anak. Pwede gang uwi na kayong 5 dito sa Pilipinas at baka kayo hindi nyo naabutain. Eh, bayga kayo gayan. Kalakas-lakas pa naman ninyo nung kami umalis. Eh, 2 linggo pa ho kami dito sa Italia eh. Katatanggap lang ho namin dito sa trabaho. Nung huling uwi namin, sabi niyo baka hindi na rin kayo abutain. Tapos pagdating namin, kayo'y nag-aalwa ka eh. Ano ka ho talaga, tatay? Utoy Batman, talagang hinang-hina na ako. Siya, sige ho. Papunta na kami 5 diyan. Hindi nagdalawang isip ang magkakapatid. Iniwan ang trabaho at umuwi ng Pilipinas. Chigme, nasaan ang tatay? Alay nasa likod, nagtatabas. Ho, ang tatay, ang alam ho talaga namin, kayo'y dahoy huyain. Yung pala na may lakas ninyo, siya, ay si Batman ho ay may sasabihin sa inyo tungkol ho sa napagkasunduan namin. Tatay, patay o buhay, ililibing na namin kayaw at nang hindi na kami magpabalik-balik. Ba matanggal na naman kami sa trabaho. Inaantay-antay lang namin ang Kuya Alfonso. Nadili lang ang flight. Areho, nasa telepono. Kausapin ho ninyo. Hello, tatay. Kamusta ka kayo? Ay anak, ayos naman ako eh. Bumalik ka na lang sa Italy at intindihin mo yung trabaho. Tsaka anak, may bagyo, huwag ka nang tumuloy. Ang mga kapatid mo dito ay paluwas na ulay. Ayos lang kami ng yung Tiyog Medina eh. Malakas ako anak, huwag kang mag-alala. It's joke time! Batman, saan ka papunta? Dudong, pupunta ako ng BIR at kukuha ko ng ting. Pwede bang gawin mong ilibin? Para ang isa'y sa akin. It's joke time! Isang araw, inutusan si Batman ng kanyang tatay, umuwi ng bayan. Makalipas ang ilang oras, nainip ang kanyang tatay. Hello? Utoy, nasa ka ga? Tatay, nandito pa ako sa bayan na eh. Kaninang-kanina ka pa dyan sa bayan ay. Gagabi na hindi mo pa nasusupakan ng baka eh. Eh tatay, wala akong jeep na masakayan pahon na eh. Ano? Wala kang jeep na masakin pahon? Di sumakay ka ng palusong kung wala kang masakin ng pahon. It's joke time! Attorney! Attorney Anton! Tao po! Tao po! Oy, Batman, ikaw pala. Buti hindi ka tinahulan ng aso ko. Matapang yun. Yun nga eh. Paano makakatawlo ang aso mo? Ay kagat-kagat ang binti ka.
It's joke time! Tutoy! Bakit ho, tatay? Ako'y binababalitaan sa iyo Ay unang pasokan pala ay kinangamuti na daw. Totoo kaya? Kaidaman na yung mga maestra mong yan Pinapangamuti ka. Hindi nga kita pinag-aalam ng baka dito. Ikay pinag-aaral ko ng ayos. Bawal di pangangamutihin lang. Kaya naman na yung maestra mong yan Pag nalingin-lingin lang ko yung maestra mo, pati principal mo. Tama, masarap na pagkain ang pinababaon ko sa iyo. May kwarta pa. At idatid sundo ka pa ng jaguar natin. May bodyguard ka pa. May pinababaan pa ako sa iyong Pinay sa Miralya at mga saga si Heng at saka mga manamsay. Pag resis sinusubuan ka pa ng iyong kakamigaw, baka ikaw ay pinagbubunot din ng manay, balahibo sa kilikilay, singkamas, sibuyas na galaw, luya, bawang. Baka pinapanguha din ng gabay, balinghoy, tugi, galyang, San Fernando, at iba pang mga laman lupa. Baka ikimalaman kung ikinag-aararan na at ikinitatanin mais. Ang magaling pa dito ko nalasa pa sa isay. Kung yan lang ang pagkagagawin mo sa iskaw. Pinapangamuti ka It's joke time! Good morning, class! Batman, baka ikaw umutot. Aba ma'am, ano ga pong kulay ng utot? Ano gang bata ito? Wala namang kulay ang utot. Bakit po itong akin ay kulay brown? Kung walang kulay po ang utot, hindi ho akong umutot. It's joke time! Ganda ng langka. Ang laki. Mama, magkano yung langka? 350 ho. Mabigat pala yan sa bulsa. Ay talagang mabigat ito sa bulsa. Bihong bigtar yan. Meron naman akong silupine. Kung gusto mo na may magaan at kasya sa bulsa, bumili ka na isang rambutan. It's joke time! Paring Lutang, nung isang araw, ako'y may na-interview yung nagraralay. Di tinanong ko ngayon kung bakit sila nagraralay. Kung sabi, kaya daw sila nagraralay dahil sa labis dinner ng Pangulo. Paano magiging labis yan? Ay kita ko na may kakaunti ang inorder di hindi labis yan. Kung yun ay sobra at maraming natin ng pagkain, labis yan. It's joke time! Paring Tutay, nung minsan ako'y kumain sa isang karinderya, inaalok ako ng putahing libre steak. Wala naman ako nakitang steak Bakit tatawagin libre steak yan? Kung yun ay bananakyaw, mga isaw. Kung yun ay kikyam at fishball, o kaya na may steak na sigarilyaw. May steak yan. It's joke time! Batman, bumili ka nga ng mag-asawang gamot. At ako'y masamang-masama na ang lasa. Mapait. At baka ako'y na swine flu. Mamay Lipyaw, ako nga ay pabili nyo ng mag-asawang gamot. Batman, wala na Ano ho? Wala na ho kayong mag-asawang gamot? Ay siya, bigyan na lang ninyo ako magtayong gamot. It's joke time! Tatay Batman, ako daw ho'y magme-makeup class. Ay may babayaran daw ho kamay. Boy, kung mag-make up, ano ka ba daing? Baka ang ibibigay ko sa Emperor, ibibili lang ng make-up cape. Aba, Utaw, mag-isip-isip ka, wala sa ating lahi ang badaing. Utaw, ito'y palala ko lang sa iyaw. Kung ikay mag-make up class, wag na wag mong pakikialaman ng make-up ka. Allergy kasi ako. It's joke time! Batman Utoy, kailangan mong mag-makeup kasi bagsak ka sa exam mo kahapon. Kinabukasan, Batman, kamusta? Ready ka na ba? Ma'am,
Okay na po bang blush on? Ang aking lipstick, tsaka eyeliner ko. It's joke time! Tatay! Niluloko ako ng mga kaskwilo ko eh. Dahil ang nakalagay na marka sa kanyang papel ay yung may star. Ang akin ay moon. Mas mataas daw ang star kaysa sa moon. Totoo ka ho yan? Alam mo anak, ang totoo niyan, mas mataas ang moon kaysa sa star. Timaw, ang star tuwing gabi mo makikita. Ang moon ay madalang mo makikita. Minsan ikakalahati pa, kalayuan. Edi mas mataas ang moon kumpara sa star. Tatay, baka mali na naman yan. It's joke time! Bakit ka dito nagbaba? No loading and unloading dito. Ang na lisensya mo. Ibay mo kukunin na lisensya ka. Hagi ako na ito na ipila sa LTO. Tapos kukunin mo. Umuha ng iyaw. It's joke time! Batman, si Junior mo, nakadisgrasya ng babae. Nasa ospital huway. 60-60, nagdidelirya. Ano ka mo? Nakadisgrasya ng babae si Junior. Talagang itmong si Junior. Hindi sinasabi sa akin. Ako pala'y magkakapuna. Kung yan ay sinabi agad at nang nakagawa ang Nanay Isabel ng mga gawing atsarhain, para rin ako magpamarakan ng mga bibihong kain at nang maminandal ng mga mamamulaw. It's joke time! Batman, si Junior mo, nakadisgrasya ng babae. Nasa ospital. Ano ka mo? Nakadisgrasya ng babae si Junior? Talagang itong si Junior, manang-mana sa akin. Pogi rin eh, kaya hinahabol ng mga babae. It's joke time! Inay, munti ka na kung maging top 1 sa klase. Ikaw talaga anak, ba't mo naman nasabi yun? In-announce po kanina yung top 1 sa klase. Ang itinuro ni ma'am yung katabi ka. Muntik na huwa ka. It's joke time! Isang araw, si Batman nakamotor papuntang subdivision. Ay di mo, Toy. Areho. Ikaw pala si Batman. Nako, hindi ka pwede pumasok dito, nakaban ka. Paano mangyayari nga ako'y nakaban? Ay nakamotor ako. Saka nakakita ng ban na dadalo ang gulaw. It's joke time! Pare Batman, mabigat ang tiyang ko eh. Nakakasira pala ng tanghalian yung spaghetti. Gawa kanina, napasobra ang kain ko ng spaghetti. Ay malapit na palang tanghalian. Nasira tuloy ang tanghalian ko. Ano? Nasira at tanghalian mo? Ba hindi mo inirep? Dapat ay inirep mo nang hindi nasira. It's joke time! Isang hapon, si Batman at si Abong sa Video Okay Bar. Batman, hanapan mo nga yung kantang uang at kakantahin ka. Wala namang kantang uang. Ano gayong uang? Artist o title? Basta, uang. Hanapin mo, maganda yun eh. Wala naman sa songbok eh. Nakailang buklat na ako. Meron. Kakakanta lang nung isa kanina eh. Ala, himigan mo at baka alam ko yan. Ganito yun, uang. Ang galing kong sumayaw, ang galing kong gumalaw. Ikaw na abong ka, pag ikay napakain ko ng uang. It's joke time! Sa bulwagan, bilang witness si Batman. Nasaan ka nung nangyari ang krimen? Nasa Maisan ho.
Pwede mo bang sabihin sa hukumang ito kung ano ang ginagawa mo doon? Hindi ka ho nakakahiya, Turnay. Nadumihaw. Sa palagay mo, ilang hakbang ang layo mo sa pinangyarihan? Kamalayang ka. Saan ka kayo nakakita ng nadumi ng pakbang hakbang? It's joke time! Tatay, masama na naman ang lasa ko ay. Mataas ka ang lagnat mo ay. Mabuti pa ipatingnan na kita sa doktor. Tatay, nakakatamad naman ay. Ay paano ko gagaling niyan? Titingnan lang pala ay. Sige ha, ipadala nyo na lang ang litrato ko. At nang hindi na ako mapagaw, ay titingnan lang pala ay. It's joke time! Dok, bakit tinanggahan niyo yung pasyente? Alain, yung bakla. Oo, Dok. Baka sabihin na namimili tayo ng pasyente porket bading siya. Eh ano naman raraspahin ko sa kanya kung tatanggapin ka? It's joke time! Paring Andaw, naisipan ko magpagupit kanina. Malago na eh. Parang buntot ng kabayaw. Nakakita ngayon ako ng pizza parlor. Di ako pumasok. Parlor eh. Akala ko ito'y parlor na kagaya na kay Tita Wam. Bay nung ako'y pumasok wala akong nakita nagugupay. Puro pagkain nakita ko eh. Ni walang nagsasampaw. Nagre-relax. Lahat naman na nakita ko nakain eh. Sa lahat ng nakita kong parlor, yan lang ang nakita kong walang nagugupay. Pizza parlor, wala naman nagugupay. It's joke time! Isang araw, si Batman sa tapat ng McDo P. Burgos nasita ng TDRO. Brad, alam nyo gang bago tumigil dito, patingin nga ng lisensya mo? Aba, pasalamat pa nga ako. At tumigil ako dito. Ay sa bulbok pa ako nagpreno ay. It's joke time! Mama, pwede ka hong magtanong, saan ka ho dito nagpupugad ng mga masasamang loob? Ano? Nagpupugad? Sa tagal ko na dito sa bundok, ay dito na ako nagkalipak, ay wala pa akong nakikitang pugad ng masasamang loob. Ang nakikita ko lang pugad ay pugad ng pulangga, pugad ng maya, pugad ng pipet, pugad ng agila, pugad ng lawain, pugad ng uwak. Yan ang malimit kong makitang pugad. Pero sinasabing pugad ng masasamang loob, hindi pa ako nakakakita niyan. Ano gahong ginamit na pugad? Tuyong talahib o tuyong dayamay? It's joke time! Paring Batman, balita mo gayon nakarating sa buwan. Sumikat ay, siya, sisikat din tayo. Tayo kaya sa araw. Ikaw pala ingouts. Kita mo mainit sa araw. Kita mo mainit sa araw. Aba, oo nga no. Ganto na lang abaw. Sa gabi kaya tayo pumunta. Para di mainit. It's joke time! Mamang driver, hindi pa gaho tayo alas. Kanina pa ho kayo nakapila dito ay. Maya Otoy, wala pala ang laman. Ano hong tingin nyo sa akin? Sabaw! It's joke time! Parang Anday, bayga nga pag may nagpapasalamat, ay ganito ang sinasabay. 10 ng aking pamilya ay nagpapasalamat. Ay kita ko naman hindi 10 ang pamilya eh. Lilima lang naman sila magpapamilya. Oh, bay sasabihin sa po. It's joke time! Paring Batman, sinong idol mo? Si Arnold Schwarzenegger. Sige nga, spell Schwarzenegger. Spell nga Spell mo nga Schwarzenegger. Si Abong talaga, hindi na mabira. Si Jitle, yun talagang idol ka. It's joke time! Okay class, our lesson for today is science. What is science?
Ako ma'am! Ako ma'am! Okay, Batman. What is science? Science is our lesson for today. It's joke time! Batman, kung gusto mo na makaupo, madali na ang tanong ko para sa'yo. Spell book. B-O-B-O, ma'am. Wrong, Batman. Remain standing. Okay, ma'am. Correct, Batman. Very good. Please be seated. Ala, bakit kaya ako na very good? Tama pala ako. Sa bagay, ngalay na rin ako. It's joke time! Sir, may bakante baga ho kayong trabaho. Mag-a-apply ho sana ako. Oo sir, meron. Sandali hulaang at maraming pila. Standby muna ho kayo dyan sa labas. Ano? Pa-istabayin mo ko dito sa labas. Kaya ako nag-a-apply dahil wala akong trabaho. Bago ko pa-istambay na, lagi na ako napapagalitan ng inay. Dahil istambay daw ako, bago pa-istambay muli ako. It's joke time! Parang Batman, nakasusuko ako eh. Kaya nga lang hindi ako mapasok ah. Madali lang yan, abang. Sundutin mo ng hintuturo yung tonsils. Ganto ga? Hindi naman ay. Sundutin mo yung puwit mo. Hindi pa din ako mapasok ay. Ngayon, saka mo uli isundot sa bibig mo. Pag hindi ka pa niya napasok aywan ko na. It's joke time! Batman, utoy! Stand up! May 3 ibon na nakadapo sa puno. Binaril nung mama yung isa. Ilan ang natira? Wala haw. Lumipad din yung 2. I like the way you think. Ma'am, may 3 babae. Yung isa, dinidila ng ice cream. Yung isa, sinusubaw. Yung isa, kinakagat. Alin po doon ang may asawa? Yung sinusubo ang ice cream. Ma'am, I also like the way you think. Pero ho, ang sagot down, yung naka-wedding ring. It's joke time! Parang tikaw, kung isang gabay, kasama ng aking panaginip. Bakit? Ano bang napanaginipan mo? Oy, bakit parang puyat ka? Gawa ng ganito, ang panaginip ko ay hindi ako makatulog. Kaya ako puyat na puyat. It's joke time! Parang bisyong, yung napanood ko sa TV, tungkol doon kay Ampatuan. Nang sabi ng abogado yung daw mga high power weapon na nakita doon ay yung daw i-planted. Paano magiging planted yan? Hindi puno ng malunggay, puno ng papaya wala ko nakita. Ang nakita ko lang naman doon mga mutha, mga kuyitab, mga langgam na itim, mga hantay. So sabihin nyo na planted, wala naman pananim. Kung yan din nasa agriculture, o kaya naman nasa DENR, mga nagtatanim ng muhuganay, nagpa-planting yan. It's joke time! Kakampinong, saan ang iyong lakar? Tinay, at ako'y tutubos sa sidula. Bakit tutubusin mo si Dula? Ay hindi mo naman isinangla. At saka hindi naman na isang lang si Dula. Ay bakit tutubusin mo yan? It's joke time! Tatay Batman, pwede ka po dito kami mag-shower party ng mga kaklase ko? Ano? Bakit kayo magsasawer party ng mga klase mo dito? Kita mo kakipot-kipot natin ba niya? Kalakas ng bukol din sa silangan. Paano kayo magkakasedwaon? Magaling pa, dyan na lang kayo sa bukol sa silangan. Kahit kayo magtamping sa magapaw. At hindi na nyo kailangan ng shower diyan. Shower party pa kayo? Ay access to bigyan.
Excuse my... It's joke time! Mama, tricycle ho. Magkano ka kilaw? Eh, hindi ko ho naman pinagbibili ang tricycle ko ay. Di ka ako inaalok ng tricycle. Ay, meron ako niyan. Ang sabi ko, tricycle ho. Oh, hindi pinagbibili mo nga. Inaalok mo ay. It's joke time! Tatay, ba yun sa mga beauty clinic? Ay may tinatawag na diamond pill treatment. Ano kayong ibig sabihin nun? Ang ibig sabihin niyan, Utoy, yung diamond, ay di diamantay. Yung pill, dinatama. Meron pang tinatawag na body scrub. Ang ibig sabihin niyan, pinapaagat ang katang sa katawan. Meron pang tinatawag na batok injection. Ini-injection na ng gulugar. Hindi may mga puts pa na ang isda ay pinapaagat sa mga talampakan. Yun naman, ang katang pinapaagat sa buong katawan. It's joke time! Darling, tayo may lakad mamaya. Susunduin na lang kita. Pag ako'y bumusina, lumabas ka na. Okay, Han. Ano pang dala mong sasakyan? Kotse? Hindi. Motor? Hindi rin. Ah, baka van. At mas lalong hindi. Eh, ano pang dala mo? Busina. It's joke time! Si Batman may napansin sa loob ng isang bangko. Guard, bakit close na kayo? Wala pa namang alas 3. Sir, hindi pa po. Open pa po kami. Anong open? Ayan, close na yung nakalagay sa sign ninyo. Oh, basahin mo. Sorry, we're closed. Sir, open pa po ang nakalagay sa labas. Siyempre po, close po ang nakalagay dito sa loob. Yun po ang nakikita ninyo. Pero open pa po. Open sa labas, close sa loob. Ibay mo kami sinarhan? Paano kami makakalabas niyan? Ay close sa loob ay. Mga kasama, lahat ng nandito sa loob, makinig kayo. Hindi na tayo makakalabas. Ay pinagsarhan na tayo ay. Yan close na. Maghanap-hanap na kayo ng malalabasan. Ako'y meron na. It's joke time! Paring Iskaw, ganung isang araw, ako'y naghanap ng trabaho. Sa kalalakad humapdi ngayon ang sikmura ko. Nakakita ulit ako ngayon ng kapehan. Iba naman ang pangalan. Hindi na kagaya ng internet kape, na wala namang kape. Ay di ako'y pumasok sa loob. Sa isip ko'y, ayos ito ngayon, makakapagkape na ako. Hindi kagaya ng internet kape. Ako'y pinaghintay ng matagal ay wala namang kape. Tinawag ko ngayon ang waiter. Kaping-kape na ako Maya-maya napansin ko sa loob ang pangalan ng kapehan. Hard Rock Kape. Sabay labas ako Naisip ko'y, pati pala kape ngayon nilalagyan ng bataw. Ay Hard Rock Kape Nung unay internet kape, wala namang kape. Ngayon namang nakakita ko ng bagong kapehan, nilalagyan naman ng bataw. Wala na akong mapagkapehang matinaw. Hard Rock Kape. Ang kape nilalagyan ng bataw. It's joke time! Paring Iskaw, ako'y namasil kahapon sa mall. Ay di ako'y napagod. Naisip ko ngayon ako'y mag-coffee break. Nakakita ngayon ako ng internet kape. Ay di ako'y pumasok sa loob. Ay mag-iisang oras na ako'y wala pang nadating na kape Paring Iskaw, di ako bilib sa internet kape na yan. Natuloy ng internet kape. Ay wala namang kape Ay magaling pa sa karinderya mo May kaping barakaw, may kaping inahin, may brood kape, may utaw, may giniling na kape, mayroon ding sa labat, may kaping puraw. Yan lang ang nakita kong kapehang walang kape. Internet kape. Wala namang kape. It's joke time! Sir,
Sir, 950 po lahat. Oh, 1,000 pesos. Sir, may 50 pesos ga po kayo. Aba, digay 950 lang ang sabi mo. Digay 1,000 ang inabot ko sa iya. Labis pa yan ah. Ay bay ka nahingi pa ng 50. Naku ineng, pagdating sa kwintahan, hindi mo ko maiisahan. Sir, bibigyan ko naman po kayo ng 100. Ah, gayong ga? Di mo agad sinabi eh. Huh, lugi ka ngayaw. It's joke time! Isang araw, si Batman nag-a-apply pa abroad. Sir, anong pangalan? Batman, Edad? 21. Address? Rizal Avenue, Batangas City. May trabaho? Wala ho, tricycle driver ho. Single? May sidecar ho. Kaya nga tricycle driver, ano ga naman aray? It's joke time! Isang araw, si Batman sa palengke inalok ng relo. Bay, nakoy gwapong relo, bilhin mo, barato lang, mura lang to. Ay utoy, ako iaalokin mo ng relo. Sa talino kong ito, sa araw lang ay alam ko na ang oras. Hindi na ako natingin sa relo. Utoy, pag tumirik ang araw, ang ibig sabihin, alas 12 na. Pag gumilid pa kanluran utoy, alas 3 na yawn. Eh bay, paano kung umuulan? Aba utoy, kay sisilaw, kay mababasa. Ano bay kung gabi, wala namang araw sa gabi? Hindi ko na problema yan. Bay, magre-relo ko pa. Tutulog na ako eh. It's joke time! Isang hapon, magpapasirok si Batman. Paserox nga ako na rin aking resume. Ordinary gaho lang. Aba, minamahina ata ako nito. Ah, anong palagay mo sa akin? Wala akong kwarta. Bakit kayo ordinary mo? Aircon? It's joke time! Paring Batman, balita ako sa TV may bagyo daw ay. Tuloy ka daw. Paring Iskaw, sa tingin ko hindi. Naulan na eh. It's joke time! Batman, stand up. Gamitin mo ang hepe sa pangungusap. Bay ga, walang gatong itong sinaing. Wala nang apoy eh. Ay siya, hipe. Hipe. Ayos na gahuyin, ma'am. It's joke time! Batman, ba't kinayak na naman na rin si Abong? Malay ko di yan. Hinog na nga ang ibinigay ko eh. Akin ang hilaw. Atungal pa eh. Bakit? Ano kang kinain nyo? Sili ho. It's joke time! Parang Batman, ako may problema ah. Bakit? Pag umiinom ako ng kape, hindi ako makakatulog. Pare si Biao, balik na tayo. Ako naman, hindi ako makainom ng kape habang natulog. It's joke time! Parang Batman, nakasusuka ako eh. Kaya nga lang hindi ako mapasok ah. Madali lang yan, Abang. Sundutin mo ng hintuturo yung tonsils. Ganto ga? Hindi naman ay. Sundutin mo yung puwit mo. Hindi pa din ako mapasok ay. Ngayon, saka mo uli isundot sa bibig mo. Pag hindi ka pa niya napasok aywan ko na. It's joke time! Minsan, nagpa-check up si Abong sa kanyang doktor. Dr. Batman, matagal na ho ito nararamdaman kong ito eh. Ano kaya ang sakit ko? Umubo ka. Ubo pa. Okay, sige. Doc, ano ba ang sakit ko? May ibo ka. It's joke time! Isang araw, magpapabunot ng ngipin si Batman.
Parang kinakabahan ka, Utoy Namumutla ka. Tuturukan kita ng pampatapang. Sige ho. Makalipas ang ilang minuto. Utoy, ngimay na ba? Ngimay na ho. Siya, Utoy nga at bubunutin ko na. Subukan mong bunutain pag hindi naghalo ang balat sa tinalupaan. Aba, tumapang ha. It's joke time! Si Batman sa isang sabungan nang papasok na sa gate. Mama, ang ticket niyo ho. Kita nyo may dala akong manok. Ay may dala ka nga. Ay bakit inahain? Abay, ilalaban ng anak na re. Bay, si Pacquiao. Kasama yung ina sa laban. It's joke time! Isang araw, magpapagasolina ng motor si Batman. Sir, ano yung kakarga dito? Ano? Kaargahan mo ang motor ka? Bakit mo kaargahan ang motor ka? Hindi naman ito kargahan. Iniingatan ko pa ito. Bago kaargahan mo lang. Hiniram ko pa ito sa tsuigma. Eh kung magasgasan ito, di magbabayad pa ka. Kung ito'y truck, pwedeng kargahan. Gagawin pang kargahan ng motor ka. It's joke time! Tatay, ano pong spelling ng drugs? Drugs? D-R... May G yun eh? Teka. D-R-A-G-X? Hindi, mali. D-R-E-G-S? Mali. Ano kang DRGS? Tatay, hindi niya alam Ay baking ganyan ang tinatanong mo? Masama yan? Nakaw, kayong mag-ina ha? Mahuli ko lang kayong nagamit niyan. Masama yan? It's joke time! Paris ka, alam mo yung kapitbahay natin diyan. Ang sabi niya ang asawa niya buntis. Ang sabi nagle-labor daw. Kaya naman na yan. Buntis na buntis ay pinagtatrabaho. Ay pinagle-labor ay. Mahirap ang trabaho ng ibinigay. Labor ay. Ay kaya naman na yan. Ay buntis. Bay pinagle-labor. Timo ang tsuigma. Ipak na kami sa kapapalan ng semento at buhangin. Bago ang buntis ay pagle-laborain. Kaya naman na yan. Ay pinagle-labor ay. It's joke time! Tatay, ano ho ang English sa pantalon? Daily boys, hindi gaho pants. Ay kung slack. It's joke time! Lo, parang di ka. Ako gan tinatawag mo. Eh bakit Lo? Logan ang pangalan ko. Shhh! Huwag mo sabihin yung gan. Di kay ganban ngayon. Lulaang, paikay narinig. Tangkal ka. Kaya nga yung ban ko hindi ko may labas. Bawal ang gan, pati ban. It's joke time! Paring Ablang, ako'y may napanood sa tibay. Ang balita ay may bagyo daw ngayon. Pero ako'y nagtataka. Bay sinasabing may buntot daw ang bagya. Tinignan ko na may wala akong nakita ang buntot ay. Puro ulap ang nakita ka. Ang nakita ko lang na may mga nagliliparang hiraw. Mga natutumba ang sagay. Naanod na bahag ni Abong. Mga natastas na pundi yung short ni Abong. Mga pundang naanod na may panis na laway ni Abong. Mga warak na karsunsilyo ni Abong. Nakita ko'y naanod. Yun lang naman ang nakita ko ay. Tsaka malakas na hangin. Mabilis na takbo ng ulap. May sasabihin may buntot ang bagya. Magaling pa ang bayawang ni Tito Wame. Para ding may buntot. Napayipaw. Pero sinasabing niyang buntot ng bagya. Wala namang buntot. It's joke time! Sir, kung wala po kayong evidence, witness, or suspect, ay ano na po ang yung planong gawin? DNA na. Sir, ano po yung DNA?
DNA? Di namin alam. It's joke time! Batman, stand up. Gamitin mo ang hepe sa pangungusap. Bayga, walang gatong itong sinaing. Wala nang apoy eh. Ay siya, hipe. Hipe. Ayos na gaho yun, ma'am. It's joke time! Batman, stand up. Anong similarity ni na Jose Rizal, Andres Bonifacio, Ninoy Aquino at Apolinario Mabini? Ma'am, ang pagkakaalam ko ho diyan, silang lahat ay pinanganak ng holiday. It's joke time! Parang daw, bagay kinagihila mo siya sa inyo, Dura. Kababoy mo naman na pare. Anong sinasabi mong baboy? Eh napakalinis at napakalinaw ng tubig dito. Bay mo nga hinihilamusan yan. Eh dyan ako nainaw. Eh dinudumihan mo eh. It's joke time! Parang Batman, ako may problema eh. Bakit? Pag umiinom ako ng kape, hindi ako makakatulog. Pare Sibyaw, balik na tayo. Ako naman, hindi ako makainom ng kapay habang natulaw. It's joke time! Parang Batman, sinong idol mo? Si Arnold Schwarzenegger. Sige nga, spell Schwarzenegger. Spell nga Watson. Spell mo nga Schwarzenegger. Si Abong talaga, hindi na mabira. Si Jitle, yun talagang idol ka. It's joke time! Parang Batman, nakasusuka ako eh. Kaya nga lang hindi ako mapasok ah. Madali lang yan, Abang. Sundutin mo ng hintuturo yung tonsils. Ganto ga? Hindi naman ay. Sundutin mo yung puwit mo. Hindi pa din ako mapasok ay. Ngayon, saka mo uli isundot sa bibig mo. Pag hindi ka pa niya napasok aywan ko na. It's joke time! Batman, stand up. Ano ang past tense ng laba? Naglaba. Ano ang present? Naglalaba. Ba, ang galing ah. Ano naman ang future tense? Ma'am, magsasampay. It's joke time! Tatay Batman, niloloko ako ng mga ka-eskwela ko eh. Ako daw ay mahina, kulang daw ako sa iron. Ano? Anong sasabihin mong kulang ka sa iron? Ay bago naman pumasok ay plansyang-plansyadong indamay. Tingnan mo mga kulyo at mga manggas ng impulaw. At tuwid at tuwid. Sobra pa nga. Sobra pa sa iron. Nasunog pa eh. It's joke time! Anton, ba hindi ka nakapasok kahapon? Ay sir, pasensya na kayo, hindi ako nakapasok kahapon. May inayos lang ako sa bahay. Ano? May inayos ka sa bahay ninyo? Anong nasira sa inyo? Ba hindi ka tumawag na karpintero na siya nagayos? It's joke time! Attorney, ikaw gimilom na trabaho. Ako lang utang-utana sa bahay. Diyan, sa may Piburgos. Marami diyang appliance center. Baka sila may ibigay sa yung trabaho. Personalin mo na sila nang ikaw ay mahanapan agad.
Attorney, wala naman ako nakita ng applyan doon ay. Ang nakita ko doon ay refrigerator, tibay, washing machine. Baka ko'y pagpupunasin ng mga yaw. It's joke time! Tatay! Bakit daw pinagbabawal ang gamot? Totoo gahong pinagbabawal ang gamot? Ang sabi nila, lagi kaming pinagpapayuhan. Huwag daw kaming gagamit ng pinagbabawal na gamot. Ano? Bakit ipagbabawal ang gamot? Paano gagaling ang pasyente sa ospital? Paano kung ako'y lagnat na? Bauwi sa masama na lasakaw bago ngayon ipagbabawal ninyo at hindi nyo ko painumin ng gamot? Paano itong reseta sa akin ng doktor? Hindi ko nito mabibili kung ipinagbabawal ang gamot. It's joke time! Ano yun? Sino yun? Si Michael Jackson? Kakarjak arrest? Hindi naman nakakarjak yan. Mayaman yan. Bakit arastuhin? Ay, wala namang crime scene. It's joke time! Mister, kayo po bang asawa ng nanganak? Oo, ako nga ho. Cesarean ho ang asawa nyo. Nagkakamali ho kayo. Juan ho ang pangalan ng asawa ko. Hindi si Saryan. It's joke time! Tatay Batman, niloloko ako ng mga ka-eskwela ko eh. Ako'y daw ay mahina, kulang daw ako sa iron. Anong sasabihin mong kulang ka sa iron? Ay, bago naman pumasok ay plansyang-plansyadong indamay. Tingnan mo mga kulyo at mga manggas ng impulaw. At tuwid na tuwid. Sobra pa nga. Sobra pa sa iron. Nasunog pa eh. It's joke time! Tatay, bakit daw pinagbabawal ang gamot? Totoo gahong pinagbabawal ang gamot? Ang sabi nila, lagi kaming pinagpapayuhan. Huwag daw kaming gagamit ng pinagbabawal na gamot. Ano? Bakit ipagbabawal ang gamot? Paano gagaling ang pasyente sa ospital? Paano kung ako'y lagnat na? Bauwi sa masama na lasakaw bago ngayon ipagbabawal ninyo at hindi nyo ko painumin ng gamot? Paano itong reseta sa akin ng doktor? Hindi ko nito mabibili kung ipinagbabawal ang gamot. It's joke time! Mister, kayo po bang asawa ng nanganak? Oo, ako nga ho. Cesarean ho ang asawa nyo. Nagkakamali ho kayo. Juan ho ang pangalan ng asawa ko. Hindi si Saryan. It's joke time! Mahal kong kaibigan, paalam. Baka meron ka pang kahilingan. Parinlugan, alam kong dinamayan mo ako sa maraming bagay. Ito ang aking huling kahilingan. Pwede kang hawakan mo ng mahigpit na aking mga kamay. Oo naman. Oh, yan. Higpitan mo pa. Manong Warden, i-on mo na ang switch ng silya elektrika. Ready na ako bumatay. It's joke time! Tatay, ano kung ibig sabihin ng immigrant? Dahil yung ka-eskwela ko, siya daw ay pupunta ng London at siya daw ay mag-i-immigrant. Alam mo, Otoy, yung immigrant, yung grant, ay apelido ng mga Amerikano. Gaya ni Amigrant at ni Grant Hill. Gaya ng mga citizen at citizen patrol. Ay ano ho tatay ang TNT? Yan naman, Otoy, ang TNT, yun eh,
tinyente ng mga pulis. Kaya tiinte, yun ay senior katlaang. Tingnan mo yung si FPJ at naging tinyente sa mga pelikula niya. Tatay, baka mali na naman yan. It's joke time! Parilugan, pagkakaasbag, nakapulong natin kahapon. Talagang sipo lang hangin ay. Ano kang trabaho naon? At yun ay yamang-yama. Justice Secretary daw? Ay, sekretary lang naman pala. Abay, yabang na yabang naon. Samantalang ako'y manager ng ating paluwagan. It's joke time! Paring Batman, asama ng ayong pakaramdam mo eh. Paano garay? Asama pa na pag may nararamdaman, hindi makakain. Ano? Hindi ka makakain pag may nararamdaman? Boy, hindi ka nagpaturok ng anesthesia. Ang gusto mo pala'y walang nararamdaman pag nakain. It's joke time! Isang araw, dadali ni Batman ang kanyang aso pabalik ng Pilipinas. Ay sir, check lang po. Okay. Nasaan ho ang papel ng inyong aso? Wala itong papel. Eh sir, wala hong papel ang inyong aso. Hindi niyo ho madadala ang inyong aso. Ano? Ano sabi mong hindi ko madadala ang asaw? Dahil lang sa papel? Bakit kakailanganin ng papel? Ang aking aso'y nakahawla. Kaganda ng kulong at bakal na bakal. Nahihinaan ka pa din eh. Sa tibay na rin. Ay, ari pinasadya ko pa. Kung yun ay mga manok masasabungin, pwede na sa papel at karton. O kay mga sisiw ng 45 dice. Wari kayo mas matibay ito sa papel. Kung yun ay mga babasagain, mga figurine, mga plataw, mga platitaw, mga parigalo sa kasal, at mga basaw. Nilalagyan niya ng papel at nang hindi mabasag. Kung itong aking aso ilalagay ko dyan sa papel, ay diniwaknit yan. It's joke time! Tatay, meron akong kaibigan. Ay ako inalok ng trabaho. Eh, ang trabaho daw na yung babysitter. Ang nag-uutata yung babysitter. Tiga, utoy napakalong trabaho niyan. Ang gagawin mo lang magpaupo ng bata. At huwag mong hahayaan tumayaw. It's joke time! Si Batman sa isang construction site. Kakang Sanoy, ilan kang iyong naibaw na pustay? 5 ho. Ikaw Kakang Pijong. 7 ho. Ikaw Kakang Miguel. 10 ho. Ikaw Batman. 2 ho. Eh bakit dalawa? Ba't yung iyong mga kasamahan ay maraming naibawang pustay? Bago ang iyay dadalwa, hindi pa yata puli daw. Dadalwa nga hong naibongkaw. Pero ang kanila ay hindi puli daw. Tingnan nyo yung akain. Lahat ay baon na baon. Walang kaultaw-ultaw. Ang kanila ay 2 kalaan na kalabag. Kitang-kita pa ang puste. Kita nyo aring aking ginawa. Walang kaultaw-ultaw na puste. Sasabihin yung aring akin na hindi puli daw. It's joke time! Otay, isampay mo nga rin aking salwal, pati rin aking pununtang, at ang aking karsosilyaw. Lalagyan mo ng ipay, at baka masaliparpar ng hangin. Eh tatay, wala naman ng hangin na eh. Huwag na ho natin lagyan ng ipay. Anong sasabihin mo walang hangin? Eh di hindi ka na kaya, kung walang hangin.